Oh, look at you. Ang dami mga ano, grass, oh. Huh? Where's your grass? Look at. Ako, ayan mga ka-vlogs, oh. Yung likod niya, sobrang kataba niya, hindi na niya malik. Sa likod, tumigas na. Hindi ko nga alam kung paano gagawin namin dito, eh. Tumawag na kami sa grooming. And ito ano siya, naliligaw na naman. And then magpapabook kami, hindi naman tumawag ulit. Patawagan namin ulit. Parang sabi sa ano eh, hindi na ata nag-accept ng pasyente. Yan. Go inside. Alright. You staying hanging around here? Ha? Stay ka dyan? Sige, makakapkal mo dyan. Ganda yung araw. Sunday. It's ano na? May 20. Ano ba ngayon? Basta malapit na dyan. Nanonood tayo kay JTV Vlogs. Tapos habang luto tayo ng ano, ground beef lang na igigisa natin. So, toyo, tsaka suka. May paminta, tsaka konting asin. Tapos lagyan natin ng celery and lemon. Ayan. White onion sa Costco eh, mas malalaki, mas madaling iwain kasi nga malalaki, madaling ano bang dito. Agay. Yan, okay. Itulak mo nga. Yung ito na. Itulak mo nga. Ito mga to. Ano pang ganun po? Yun yung knife. Palambasin natin. Nasa ano na ako? Number 2. Minutes. Hindi siya lumambot.
natin yung celery. Tapos alisin ko to. Saka natin isa yung ground beef. Saka yung kamatis. Nice na yung condiments yung ground beef. Tubig para halo-halo. Tapos kung lalagyan ko ng bouillon, tignan ko depende sa lasa. Lagyan lang natin ang toyo at suka. Poison sauce. Talagang suka. Nilagyan ko ng tubig yung poison sauce para mag-flow yung sauce. Marinate din yung poison sauce. Tipid. Pagka pinta ng sangkap, nagyan ko siya ng sugar. May taste. Sarap na yung spaghetti ng siguro. Nagagawa na siya. Nagagawa na siguro ng gulay.
hot lang. Para hindi masunog yung ilalim. Simmer natin mga 30 minutes. Mga ka-vlogs, kain muna tayo ng ice cream cake pala to. Tumitira kong konti. Init na yun ah. Mga ka-vlogs, good na ang ating gisang ground beef with celery, kamatis, bawang at onion. Yan. Ayan mga ka-vlogs, ito merong nag-inquire mga 4 na rims, 15 inch, naka-post ng 80, tinawaran niya ng 50, is Indian ata, Tej beer pangalan. Sabi ko I will let it go 60. So nandun ako sa hospital noon, tapos yun, sabi niya, tinanong niya address, sinabi ko, so I'll be there, sabi niya. So yun, nung pagpunta ko sa dito sa bahay, nintay ko, yun nga yung time na nag lawn mower ako dito sa lawn na hindi ko na vlog. Tapos yun, hindi naman siya nag-show up. So sabi niya, sorry, I'm at work. Tanong siya ng address, pero nasa work pala siya. Yun, ano ko lang is umalis ako, spend ako ng time para yung time ko sa hospital sana with SME is, hindi sana nabitin dahil doon. Tapos yun, sabi naman niya I can come tomorrow. Sabi, okay, what time? Sabi ko 12:30, sabi niya. Late na ng gabi. Yun, so inumaga nakita ko 12:30. Pupunta ako sa hospital bago mag 12. Sabi ko, can you come before 12:30? Sabi niya, I'll try. Sabi niya, okay. So yun na nga, madalit salita. Naudlot na naman kasi bago mag 12:30 nirelease na pala si Esme. Wala naman sa Diyos, at sabi wala na raw infection or hindi na lumala. Okay, so yun, so ngayon may message ko siya, sabi ko you can come anytime 12:30, yung original na sinabi niya. Yan, so kasi ang usapan na naman, sabi ko 5:30. Sabi niya I can come in the afternoon, sabi niya. Sabi ko what time? Hindi siya nagsasabi. Is 5:30 okay? Sabi ko. Sabi niya okay, sabi ko. Ngayon andito na naman ako at magme-message naman ako sa kanya. Kung hindi siya magsipot ng today, wala na, i-lead the conversation na ako. Hindi naman ako nagmamadali.